Sana makasakay din ako ng kabayo one day. Nangarap. Oh, libre lang naman ng mangarap, 'di ba? Alam nyo guys, ang gaganda ng mga kabayo nila, guys. So, ganyan pala 'yon pag hindi ka pa marunong mag ano, no. May nag buyod sa sa kabayo kasi baka tumakbo. Malaglag. Actually, dami nang nalagtag diyan na na sumasakay kasi nga hindi pa marunong, tas biglang tumakbo yung kabayo or walang nag-escort sa kabayo. Dami pong nalaglag. Actually, kanina mayroong nalaglag doon sa Hindi ko lang siya nakuhanan ng video kasi mga sila, mga local. So, bawal po kuhanan ng video ang camera ang mga local dito. So, ayan guys, talagang sana one day makasakay ako ng kabayo. Yun lang. Maliit na pangarap. Pero actually, ang mahal po ng ang mahal po ng bayad sa per hour dyan sa ganyan na So, yun, ang alaga ko, kaya nandito ako kasi yun ang alaga ko na sumakay dyan sa Actually, doon sila sa labas, malayo, kaya hindi na ako sumama. Kaya dito na lang ako sa paikot-ikot na stable.